Ayan, ang ating ingredients is chicken, cat, and ang ating mulukia or saluyot na tinagtad na. Ayan, saluyot, onion, ginger, garlic, painitan tayo ng ating oil. Pahatin tayo ng oil. Lumalata ang onion. Ilagay natin ang ating garlic, ginger. Na yung ginger. Ayan. Isang ginger. Garlic. Kasi siya nakukuha yung lasa pag maipisa maibli natin mga panghalo. Ilagay natin ang mga spices. Luto ng ating ginisa. Ilagay na natin yung chicken. Mamaya balik pa rin natin. Haluin natin yung burger. Ayan, nahalo na natin yung burger. Umpisa na natin ang burger. Lagyan natin ng 2 cups of water. Lagyan natin ng 2 cups of water at ilalaga natin. Ilagyan natin ng maigi yung ating chicken bago ilagay ang ating saluyot or mulukia. Ayan. Tanggalin natin yun yung mga nagbubula-bula. Ayan, tatanggalin natin yun. Tanggal ko kasi ano daw yan ng chicken. Ayan, tinatanggal ko yan para malinis yung ating sabaw, yung ating soup. Yan daw ay madumi. Linis na yung sabaw, diba? Wala na yung bula-bula. Yan. Wala na siya. Yan. Malinis na siya. Yan. Ilagay na natin ang ating saluyot or mulukia. Yan. Ang ating mulukia. Yan. Yan. 500 grams siya. Ang ating mulukia. Huwag natin takpan para hindi mag-brown yung dahon. Kasi yung dahon, pag naglagay kayo, tatakpan nyo, nagba-brown, hindi na siya fresh tingnan. Ako hindi ko yung tinatakpan. Para green pa rin siya. Yan. Yan. Yan, mamaya, bubula-bula uli yan. Kukunin ko uli yan. Yung mga bula niya. Yan.
chicken molokhia soup. Kuluin lang natin ng konti. Kuluan natin ng maigi para matanggal yung mga bula-bula. Hintayin na lang natin na maluto. Huwag natin takpan, ha. Hayaan lang natin para di mag-brown. Yan na ang ating molokhia chicken. 1, 2